Good morning. Mag-harvest ako ngayon ng munggo. Ang kukunin ko lang ngayon ay yung mga itim na ang kulay. So ito guys, ang dami na niyang hinog. Pwede na natin siyang kunin pag itim na yung balat niya. Ito guys, katulad nito. So ngayon, mag-start na tayo.
Yan, dito na naman tayo guys sa aking garden. Yan guys, magka-harvest tayo ng